Kain tayo ng mangga, guys. Ayan. Tingnan mo naman yung mangga dito sa Europa. Oo, di ba? Saya-saya lang, may tangkay pa. Ayan. Challenge ko yung sarili ko. Kakain ako ng mangga. Titingnan ko kung hindi ako maasim. Ayan. Saglit lang ah. Ayan na guys. Binabalatan na ang mga hiwagang mangga. Indian mango. Kung tawagin sa Pilipinas. Ayan. Look at that. Bango. Sarap amoyin. Ano kaya ang lasa nito? Ayan na. Yum yum. Ayan. Mangga kayo dyan. Mangga po kayo dyan. Ayan, oh. Yung mangga ko, guys, ay nanggaling pa sa tangkay. O, diba? Kakaiba siya. Nabili ko siya dito lang sa may amin. Ayan. Pero, in fairness, talaga may tangkay pa siya. Ayan siya. Pinalatan ko lang siya ng ganyan, oh. Ayan. Tapos, kakainin ko rin siya ng buo. Kasi ayaw ko siyang, alam mo yun, pera-peraso. Gusto ko kung kinakain siya ng buo. Ayan. Tingnan natin kung mangangasim ba ako. Halika, samahan mo ako. Ready na ba kayo? Kain tayo. Samahan niyo ako. Actually, guys, gusto kong unang subo ko ay para sa aking kaibigan na si B2. Para sa iyo to, okay? Meron akong konting asin dito. Tingnan natin kung ano ang maasim ba siya, matamis ba siya, hindi ko alam. Pero asin fresh na pa siya, guys. Kasi nanggaling pa siya kakatanggal ko lang siya sa tangkay. Ayan. Sa tangkay pa siya nanggaling. Kaya may mga dagta pa siya. Pero, para sa'yo, unang subo ko, Fraudulent. LJ Channel. Challenge myself. Oo. Maasim nga. Pero masarap. Promise. Masarap kasi yung kinakain siya ng ganito. Yung ano siya, buo. Mas napifeel ko kasi siya eh. Kesa dun sa hihiwain mo siya. Ayan. Para sa'yo, dalisay. Sisi klase ba? Sama ko na pati si chef. Si chef nakakakain naman sa Pilipinas eh. Dito kasi guys, itong mga ganitong prutas, mga ganitong mangga, sobrang ginto as in. Pero masarap talaga siya, promise. Medyo may pagkamaasim din siya. Talagang lasang-lasa siyang Indian mango. Sorry naman. Maasim pala. Apat na piraso pa naman yung binalitan ko. Mango challenge. Ay. One down. Another two. Pangalawa po. Nakagat ko yung nakagat ko yung ang tawag doon, yung buto. Sobrang ng buto niya. Lambot pa.
Alam mo yun? Pero nakakamiss yung mga ganito pagkain, lalo na ang sarap nitong pulutan. Ayoko ng isa. Masyadong malambot pa yung mangga kayo dyan. Asim pala siya. Pero masarap. Feeling ko nasa Pilipinas lang ako. Mangga talaga sa Pilipinas Hindi yan mangga. Oh lala. Ayan. Pang-apat. Alam nyo guys, hindi ko alam kung saan ang galing to, pero ano pa kasi yung buto niya yung, alam mo yung talagang puti pa, wala pa siyang bunot. Pero, bakit ganun? Maasim talaga siya. Mapapapikit ka talaga. Pero, masarap. My goodness. Sorry. Hindi ko na-expect maasim pala. Naluluha na ako sa asim. Kasi 4 agad yung kinain ko. Ba yan? Napasubo eh. Napasubo. Pangatawan na. Ayun na. Tapos na. Ay, masarap. Pero maasim.